Gagawing installment ang pababayad ng water bill ng mga concessionaire ng Mangaldan Water District. Narito ang report. Dahil sa umiiral na enhanced community quarantine, magpapatupad ng staggered payment policy ang Mangaldan Water District o MAWAD. Maaaring bayaran sa loob ng 2 hanggang 3 buwan ang konsumo sa tubig mula buwan ng Pebrero hanggang Marso. Ngayon nga po, dahil meron tayong enhanced community quarantine, mostly po sa ating mga workers, it's no work, no pay. And yung iba po, syempre natigil sa paghahanap buhay, walang mga open na stores, ganun po. So, naisipan po ng management na gawin po yung staggered payment. May ibabudget mo ng konti-konti po yung pagbabayad, hindi po malaki. Malaking tulong para sa mga water concessionaire ang staggered payment policy, pero para sa ilan, gaya ni Aling Delia, mas mainam daw na bayaran agad para hindi na maipon pa. Bali wala sa akin yun. Simple talagang ganyan eh. Oo. Yung mag-installment niya magbabayad. Oo, yung ganyan ang ginagawa ko, binabayaran ko na eh. Sa ilalim ng staggered payment policy, kung lampas sa 1,000 piso ang bill, maaari itong bayaran sa loob ng 3 buwan. Habang kung mas mababa sa 1,000 piso, maaari itong bayaran sa loob ng 2 buwan. Dahil extended ang ECQ sa Pangasinan, pag-aaralan ng MAWAD kung isasama ang buwan ng Abril sa polisiya. Kasama si Daryl Peralta, Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amianan.